Kung gamer ka na nangangarap magkaroon ng ROG phone pero hindi pa pasok sa budget, eh baka ito na yung pagkakataon mo. Ito yung Mobile Legends Edition ng ROG Phone 6D at di hamak na mas mababa na yung presyo nito ngayon kumpara nung nakaraang taon. Sulit ba? Anong meron sa Mobile Legends Edition? At dapat pa rin bang bilin to ngayon? Pag-uusapan natin lahat syempre after mo mag-subscribe. Sa wakas, 300k na tayo at next goal na natin ang 500k. Of course, babawi ulit kami pag nangyari yan. Kaya kung sakaling makatulong at magustuhan mo itong video, e eh baka pwedeng i-click mo na yung subscribe button dyan at follow mo na rin kami sa Facebook para sa mas marami pang tech updates. Okay, so syempre, uumpisahan natin to sa unboxing. Bali, kapag bumili tayo nito, eh, meron tayong dalawang box na matatanggap. Of course, andyan yung ROG phone box natin na merong cover sleeve ni Yuzong ng Mobile Legends. Tapos yung laman niyan, eh, same lang din naman sa regular ROG 6D. Andyan yung ROG card natin, SIM eject tool, ROG case, Type-C to Type-C cable, power adapter, at syempre yung mismong phone. One of the best looking ROG phone talaga to para sa akin? Well, magkakamukha lang naman talaga ang ROG phones. We're getting the same design for years, pero gustong gusto ko talaga yung gray and blue color combination na ginawa nila dito. Dahil bukod sa maangas tignan, eh kakaiba rin kumpara sa mga typical black and white na ROG phones natin. So eto naman yung MLBB 5 gift box natin. At sa loob, eh meron pa tayong tatlong box. Yung una ay may lamang case na compatible sa aeroactive cooler. Tapos meron din tayong devil case na may yuzong design. Honestly, isa sa pinakamagagandang case itong devil case pagdating sa ROG phones. May ganito rin kasi yung ROG 7 ko. At yes, medyo bulky, pero protektado talaga yung phone natin dito. Yung pangalawang box naman ay may lamang screen cleaner at Moscow badge holder na may kasamang lanyard. Tapos yung box sa gitna ay para sa AeroActive Cooler 6 natin. So, yes, may AeroActive Cooler 6 na rin tong kasama at kung hindi ako nagkakamali eh, nasa 5,000 pesos din to. At madalas lang nating makukuha sa mga Ultimate at Pro versions ng ROG phones. So, panalong panalo pagdating sa inclusions at accessories. Pero alam ko kung ano yung nasa isip nyo ngayon. Bakit puro accessories? Hindi ba mas maganda kung yung ROG Phone ML Edition ay meron talagang ML na design sa mismong back panel? At sa ngayon ako doon. Pero, well, meron tayong kaibigan si Sir Eason ng Hungry Geeks na dating marketing lead ng Realme Philippines. At meron siyang video kung saan sinabi niya na mahirap daw talagang makipag-collaborate sa Mobile Legends lalo na pagdating sa physical items. Puro daw digital. At again, base yan sa experience niya bilang marketing lead. Ilalagay ko yung link ng video niya dyan sa may description at naniniwala ako doon. Ilang taon na rin kasing sikat ang ML pero hanggang ngayon, eh wala pa rin phone na meron talagang ML na design sa likod. Puro accessories lang talaga tapos bihirang bihira pa. So naiintindihan ko kung bakit hindi yon nagawa ng Asus dito. Siguro mahigpit lang talaga ang monton kaya kaya kung palagpasin yon. However, para sa akin eh mas maganda pa sana kung nakapagsama sila ng libreng skin or kahit yung mismong hero na Yuzong na pwede sana nating i-redeem. Kasi for sure eh magugustuhan nyo ng mga ML players na bibili nito. Isa pang tanong na malamang iniisip nyo, bakit ROG Phone 6 series? Bakit hindi ROG Phone 7? Well, para lang sa mga hindi pa nakakaalam, ROG phones na ang gagamitin ng mga players sa M5 or sa Mobile Legends Championship Tournament. ROG Phone 6 to be specific. Bali, yun yung may Snapdragon 8 Plus Gen 1 na chipset at hindi itong ROG Phone 6D. At kung hindi ako nagkakamali, yung M-Series ang pinakamalaking tournament sa Mobile Legends. At kapag ganun, eh dapat talagang masigurado na walang problema, smooth, at walang abergyang ma -e encounter ang mga pro ML players sa paggamit ng ROG phones. At syempre para magawa yan, eh, kailangan talaga ng mahabang oras ng Moonton at ng ROG team para i-optimize yung phone sa Mobile Legends. At hindi nila magagawa yan kung ang pipiliin nila ay yung bagong release pa lang na ROG Phone 7. Kaya tayo andito sa ROG Phone 6. Still, nakakatuwa pa rin kasi mawawala na yung mga comments na ay, pangit niyang ROG Phone kasi hindi naman yan ginagamit sa tournaments eh. iPhone ginagamit dun eh. So, yan. Napatunayan na natin na magandang gaming phone talaga ang ROG phones at karapat dapat din talagang magamit sa mga tournaments. Partida, ROG Phone 6 pa yan. So, paano pa yung ROG Phone 7? Pero balik muna tayo sa mismong phone. Bago tayo pumunta sa gaming at performance, E pag-usapan muna natin saglit yung display. Alam naman natin na pag ROG phone, e eh maganda talaga yung display. So para lang din alam ng iba, e eh meron tayo ditong 6.78 inch AMOLED panel na may Full HD Plus resolution, 165 Hz refresh rate, pinakamataas hanggang ngayon, 720 Hz touch sampling rate, up to 1200 nits na peak brightness, na protected pa ng Corning Gorilla Glass Victus. So kung gaming lang din naman, e eh wala kang po problemahin. Dahil smooth at responsive talaga, itong display natin. At dahil nga sa excellent contrast ratio and accurate colors, eh syempre magandang display din sa panonood ng videos. May Widevine L1 at HDR10 sa Netflix. At sure, pwede nating sabihin na makapal-kapal yung top and bottom bezels, pero ang kapalit naman yan ay yung kawalan ng sagabal na notch or ng punch hole at yung pagkakaroon ng solid sounding smartphone speakers. Hanggang ngayon, isa pa rin to sa pinakamagagandang speakers na pwede nating makuha sa isang smartphone. Okay, so para naman sa performance, well, gamit natin dito ang flagship chipset ng MediaTek last year na 4 nanometer MediaTek Dimensity 9000 Plus. Na pinartneran nila ng 12 gigs na LPDDR5X memory at 256 gigs na UFS 3.1 storage. At sabihin ko na dito yung presyo. 31,995 pesos to. At sa ganyang price, eh, isa talaga to sa pinakamalalakas na phones na pwede nating makuha. Over 1 million yung score sa latest Antutu benchmark. At pagdating sa gaming, eh syempre solid din. Yung Mobile Legends natin ay may ultra-ultra settings na ngayon. At kahit sa pinakasagad na settings, eh sobrang smooth talaga at halos laging nasa 119 to 120 FPS. Wala akong na-encounter na lags. So masasabi ko na optimized talaga to for ML na dapat lang naman since ML edition nga rin tong phone. Sa Call of Duty may 120 FPS na rin sa multiplayer mode at kayang-kaya din yan dito. Actually, gamit na gamit ko nga rin yung air triggers dyan. Medyo madaya na nga kung tutuusin. Tapos, syempre wala rin delay kung gagamitin mo yung gyroscope. Yung highest settings ng Genshin Impact, super playable din. May may encounter at may encounter tayong frame drops pero bihira lang at most of the time, eh nasa 50 plus, to 60 fps talaga tayo. At ang pinaka good news pa, kahit dito sa super demanding na extreme settings ng Farlight 84, eh nakakuha tayo ng mahigit 100 fps sa buong game. Yung ibang mga phones kasi, kahit pa naka Snapdragon 8 Gen 2 na mas malakas dito, e eh bumababa ng around 60 FPS kapag matagal nang nilalaro. So dito natin makikita yung kakayahan ng isang gaming phone pagdating sa long gaming sessions. Maganda rin yung naging resulta ng thermals natin. Kung ang laro mo lang naman ay Mobile Legends, Call of Duty, Wild drift at mga less demanding games, e eh hindi tayo aabot ng 40 degrees sa 25 degrees Celsius na room temperature. Ngayon, kung mga graphic-intensive games talaga ang lalaroin mo dito, like Genshin and Farlight, e eh, dyan naman papasok itong AeroActive Cooler 6, na again, ay kasama na rin sa package kapag binili natin. So dahil sa cooler na yan, e eh, umabot lang tayo ng 37 degrees sa Genshin even after 30 minutes of playing, which is super goods. Yun nga lang, pagdating sa Farlight 84, dahil nga sobrang demanding nito at extreme settings, eh umabot pa rin tayo ng around 44 degrees. So ramdam na rin talaga yung init dyan, pero makakapaglaro pa rin naman tayo ng maayos. At again, ang good news pa, eh walang significant drops sa mismong performance. Over 100 FPS pa rin yung binibigay sa atin kahit pa sa ganyang temperature. Battery and charging natin, of course, solid din. 6,000 mAh yung battery capacity. At sa PCMark battery test, E eh, nakakuha ako ng more than 17 hours na screen on time. Well, hindi siya ka-level ng bagong ROG Phone 7 na may almost 21 hours. But still, isa pa rin to sa pinakamataas na nakuha ko sa isang smartphone. Especially at this price. Tapos, pagdating naman sa charging, in 30 minutes nakakuha tayo ng 83% at 42 minutes naman ang inabot para mapuno. So, mabilis lang din talaga, lalo na, again, 6,000 mAh yung pinupuno natin. Pagdating naman sa kamera, meron tayong 50 megapixel Sony IMX766 na main sensor na may kasamang ultra-wide, macro, at 12 megapixel selfie cam. Of course, alam na rin natin na hindi naman priority ng ROG itong kamera, but still, makakakuha pa rin tayo ng decent photos dito. Hindi flagship level, pero le-level sa mga good mid-range phone cameras. Tapos pagdating naman sa videos, eh pwede rin tayong mag-record in 8K. Yun nga lang, 4K 30fps lang ang pwede kong mapakita para i dito sa mismong video natin sa YouTube. Okay, so other features ulit bago tayo magtapos. Haptic feedback is super goods para sa 32K na price. Pagdating sa signal, wala rin problema. ROG yan, of course. Video calls, malinaw, klaro, wala namang bugs. Tapos yung fingerprint scanner ay mabilis, accurate, at wala rin palya sa akin. Okay, so available na itong ROG Phone 6D Mobile Legends Edition again for 31,995 pesos. Now, of course, hindi siya yung mura na tipong 10 to 20,000 pesos, pero murang-mura na 'yan para sa specs na meron tayo dito. At di hamak na mas mura din kumpara sa mga bagong labas na ROG phones na more than 50,000 pesos ang presyo. So, para sa akin, sobrang sulit sana nito. Meron nga lang akong isang major concern na babalikan natin mamaya. Una muna, sulit kasi isipin mo, meron kang brand new ROG phone 432 32K. Kahit sabihin natin last year model pa yan, e eh, ROG phone pa rin yan. So andyan pa rin yung flagship specs at flagship performance ng isang ROG phone. Talagang maganda yung frame rates na nakuha natin kahit pa sa mga bagong graphic intensive games like the Firelight 84. Yung display at speakers, sobrang lupet for the price. Battery and charging, ganun din. Again, 6,000 mAh power yan. Camera is decent or good for the price. Andyan din yung malaking RAM at storage. Yung sandamakmak na gaming features na hindi natin makikita sa mga typical phones like the air triggers, bypass charging, and armory crate. At syempre, dagdag value din yung Mobile Legends gift box natin. Pinakapanalo yung pagkakaroon ng AeroActive Cooler 6. Ngayon, pagdating naman sa mga cons, honestly ang hirap hanapan ng cons ng ROG phones at kung meron man, eh puro minor lang. So, ano ba yung sinasabi ko na major concern ko dito? Well, software updates. Kasi kahit na bagong edition 'to, eh isang taon na rin itong ROG Phone 6D at ang pangakong software support ng Asus dito nung launch ay dalawang Android upgrades at 2 years din na security patches. Out of the box, naka-Android 12 to. At may available update na rin kaagad sa Android 13. So, yun yung gamit ko ngayon. At malapit na rin ang Android 14. Actually, may ibang phones na nga na gumagamit nun. So, pagdating ng Android 14 dito, e, ubos na kaagad yung dalawang Android upgrades natin. At ang medyo masakit, e, isang taon na lang din yung natitira sa security patches na pangako nila. At para lang klaro, magagamit pa rin naman natin yung phone kahit na wala ng security patches. Magiging vulnerable nga lang tayo sa mga malwares and viruses. So kapag ganun, eh dapat maging maingat tayo sa paggamit ng phone, sa mga sites na binubuksan natin, at dapat maging mapili din tayo sa mga apps na ini-install at dinadownload natin. So yun. Again, sobrang sulit na deal nito para sa akin, pero dapat mo talagang i-consider yung software support bago mo bilhin. Now, kung ako naman ang bibili, eh kukunin ko lang to kung i-extend ng Asus yung security patches nila for like another year or maybe two years para mas masaya. Pwedeng-pwede kasi nilang i-extend yan. Ngayon, kung sakaling hindi nila gawin, eh mas pipiliin ko pa rin yung ROG Phone 7. Okay lang na mag-ipon pa ako or magdagdag pa ako ng budget para don. Kasi bukod sa mas malakas yon, eh 4 years din kasi yung pangakong security patches don. So kahit na mas pricey, eh mas kampante ko namang magagamit ng maraming taon. Pero kayo, ano sa tingin nyo? Sulit ba itong ROG Phone 6D Mobile Legends Edition? Bibili nyo ba to? At anong mga bagay ang nagustuhan at hindi nyo nagustuhan dito? Pag-usapan natin lahat dyan sa may comment section. Okay, so lang muna para sa ngayon. Kung gusto mong panoorin yung review ko para sa ROG Phone 7, click mo lang to. Best gaming phone yan para sa akin. Tapos kung budget phone naman ang hanap mo, e eh, click mo lang to.